Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. For today's video is I'm doing to how to make up Morena makeup. And please watch and subscribe to my YouTube channel. Ayan, ito po yung ginagamit ko na liquid foundation. Made in Unitap. Very affordable po siya. So, tingnan natin yung resulta. Kasi morena yung egg natin ngayon. Ayan. So, dapat maganda kasi morena. So, pwedeng kamayin ha. Pwede naman mamaya is gagamit tayo ng brush sa pang liquid foundation. And then, kailangan talaga ng i-blend ng maayos. So, ayan, na-blend na ng maayos ha. So, na-blend na ba? Saan comment kayo? Huwag kayong mag-skip ha. Watch till the end po sa video natin ngayon. Tingnan and comment down kayo sa kung anong idagdag na maaaring idagdag natin. So, na-blend na siya ng maayos. Ayan. So, kamay lang ang gamit muna ngayon kay medyo yung brush is wala pang hindi pa nalilinisan. So, ayan, na-blend na ng maayos. So, kailangan na natin gumamit ng eyeshadow. So, pwede naman yung kilay uunahin, pero bit ko yung eyeshadow yung uunahin ngayon. So, light lang po. Ayan. Kailangan i-cover lahat. Para presko-preskuhan na po ang looks natin ngayon. And kung ano yung ginagawa mo nitong color, ganyan din sa kabila. Ayan. So, i-blend ng maayos para gumanda. Ganon. I-blend ng maayos. Paulit-ulit pag-blend, ganon. Kasi hindi tayo gumagamit ng dark color. Kasi malalim na yung mata natin. Hindi pwede gumamit ng dark color. Dahil mas lalo pang mag-hard yung looks mo. Yan. So, light lang talaga. Yan. Then, yung liquid eyeliner. Ito yung ginagamit kong liquid eyeliner.
Blast on ha. Gagawa tayo ng blast on. Yung pinakabonggang blast on. Para hindi magtumalag yung blast on. Next yung eyelashes. Next yung is nose line. Nose line, ano? So, ayan. Matangos na ba? Lipstick na naman. Ito yung ginagamit kong lipstick. Ayan. So, ang ganda ng lipstick, di ba? Hindi pa yan tapos.
ito na po yung resulta. Diba? Thank you so much and God bless. Maraming salamat.